Blue Alert status naman itinaasan ng Region 1 Disaster Risk Reduction Management Council para sa paparating na halalan. Sa detalye mga idol, kasama po natin Idol Matthew Pacheco. Bantay Balota 2025 Midterm Election News Update. Nakatutok at nakahanda na ang hanay ng Regional Disaster Risk Reduction Management Council Region 1 kaugnay sa paparating na halalan sa 12 ng Mayo. Ayon kay RDRIM C1 Director Lawrence Imina, nakataas na sa Blue Alert status ang hanay upang tugunan ng anumang emergency na kakailanganin. Pero dito naman, in compliance to that, dito sa level namin, sa Regional Disaster Risk Reduction and Management Council Region 1, ang ginawa namin ay kaninang umaga nag-start yung raising of Blue Alert natin, which is 8 o'clock in the morning, May 9, up to 8 o'clock in the morning din ng May 14, para siguraduhin na talagang makapag-comply tayo, mas maaga tayong nag-raise ng Blue Alert. Naka-activate na rin naman ang Emergency Operations Center ng RDRIM C1 na magtatagal hanggang sa 14 ng Mayo. Maliban dito, handa umano ang ahensya sa upang tumugon sa mga kalamidad na pwedeng mangyari sa araw ng halalan kung saan inaasahan ang pagdagsa ng mga tao sa polling precincts. Ito, mass gathering, na kung saan ang ating mga kababayan, yung mga butante ay pupunta sa isang lugar, sa mga polling precincts, which magkakaroon ng malaking gatherings dyan, na pwedeng may mangyaring hindi maganda kung saan kami pwedeng pumasok. Siniguro rin ni Minam na maayos ang kanilang komunikasyon sa mga first aid responders, health authorities at uniform personnel upang tiyakin ang maayos at mapayapa na pagdaraos ng halalan. Para sa Bantay Balota 2025 mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.